Ah. Hindi pa nakakadami yan eh. Pero pag natagtagan pa yan. Lixian naman. Ayun, Michael Jackson no. Masan yan, napatay. Apa-apay na kinakaharap sa lalo. May sasayaw eh. Tapos na dito. Nasubsab ano. Tayo? Oh. Pag nakita ka dito kayo iiyak. Sino ba kayo? Ay, may kasuwe. Oh. Ang sakit makakita yung bilan niya. Yari ka. Mamahalin ka na naman. Lalo kang mamahalin noon. Hindi ba siya nagkagano niya? Kasi mama, kita siya ni Balawis na siya ilasing. Marik, Yari siya ni Balawis. video to. Yan, dancer oh. I-edit ko mamaya to. Kanya mo na ba? Kanya mo na. Dadaanan pa ko, ito pa oh. Tayo? Tayo? Sabi niya si Pinti lang. Hindi na kayo tayo sa sarili, tinukod na kayo. Kaya wala na tayo. Matigas mo sa Kaya kahit ito kasi. Ay, sayaw! Hindi naman ni Jormo. Kasi Jormo yun. Gawin lasing-lasing. Naka ko si Jesney, gising, sasayaw yun. Pare. Si Jesney, laging nakaganyan yun eh. Oh. Michael Jackson. Oo. Wala eh. Nahuli na yung tunog eh. Napakalayo pa naman. Pero, walang number. Hindi namin mapindot yung number. Puro next ang ginawa ko. 200 na ano. Kaya ba ko yung Nakanta. Huwag ka magsasama, ikaw lamang.